How can you stay with someone who doesn't even see your worth? Mahirap ba talagang tanggapin na kahit anong gawin mo para mahalin siya, hindi ka niya papahalagahan katulad ng pagpapahalaga mo sa kanya? Madalas kang malungkot dahil sa lahat ng kakulangan niya. Madalas kang naiinggit sa mga nakikita mo sa iba. Madalas mong tinatanong sa sarili mo, bakit yung iba nagagawa naman yun? Bakit siya hindi? Galit pa pag naikukumpara. Lagi ka na lang bang aasa na baka dumating yung araw na magbago siya? Love, tama na. Huwag mong ipilit sa isang tao ang katangiang hindi likas sa kanya. Para mo lang pinipilit magkapakpak ang isang hayop na sa dagat nakatira. Higit sa lahat, listen to me. Nagmumukha ka ng tanga. Lagi kang nakasunod sa kanya. Lagi kang umaasang pag umiyak ka, patatahanin ka niya. Lagi mong hinihintay na sa birthday mo sana may surprise siya. Lagi mong pinapantasya na sa harap ng madaming tao ipagmamalaki niyang ikaw ay kanya. Pero matanong nga kita, love, ni minsan nadama mo bang may posibilidad na mangyari siya? Kung wala, what are you waiting for? E di tama na. How much more are you going to lose in order for you to see yourself in the mirror na halos said ka na? Pagod ka na at wala ka nang ibubuga pa. Love, wag mong lokohin ang sarili mong kaya mo pa kasi alam natin parehong nagsisinungaling ka na. Pinipilit mo na lang to kasi nanghihinayang ka sa mga katagang matagal na kami. Sayang naman kung pakakawalan ko pa. Love, walang time limit ang pagmamahal. Hindi totoong hindi ka na makakahanap ng iba. Kasi ang totoo, kaya pa, pwede pa, at posible pa. Yung higit pa sa kanya. So let go. Set yourself free sa isang relasyong tinuturuan kang limutin ang salitang masaya. Let go of a relationship na hinahayaan kang masanay na ang kilig ay nabubuhay lang sa umpisa. Let go of a relationship na hindi mo makita ang future mo sa kanya. Let go of a relationship na okay lang sa oras ng saya, pero sa lungkot, mag-isa ka na. Do not be afraid of letting go if you know you deserve more than that. Di sayang ang mawala siya. Ang sayang, yung mag-aksaya ka ng oras at panahon sa isang taong hindi makita ang tunay mong halaga. So if naiyak ka dito, alam mong tama ako. Alam mong kada bagsak ng salita ko, para yun sa'yo. Kaya sana matauhan ka na at huwag mong hayaang lumabas to sa kabilang tenga mo. Dahil alam natin pareho na ang pagtulo ng luha mo ay hudyat na tama ako. Ikaw na lang ang lumalaban at kumakapit para sa inyo. So love, listen to me. It's okay. It's time to let go.